Dahil sa pag-iingat, kahit sa bahay kami, may social distancing pa rin. Dahil matatandaan kong aking mga magulang, kailangan naming ingatan. Dahil sayang ang buhay pag kukunin lang ito ni COVID. Kaya titiis kami. Huwag mo na namin hawakan ang bawat isa. Kahit sa bahay lang kami, kailangan namin ingatan ang aming mga sarili. Lalo na sa aming mga magulang dahil matanda na po sila. Ilang na lang po ang mga taon na magkasama namin sila. Ayaw namin silang mahawaan kay COVID dahil sa ilang taon na lang kanilang buhay, baka mas mapabilis pa ito pag mahawaan ng COVID. Kaya ingat-ingatan namin ang aming sarili. Kahit nasa isang bahay lang kami, kailangan namin ng social distancing sa kanilang kaligtasan ng aming mga magulang, sa lahat ng aming mahal sa buhay. Kaya tayong lahat ay mag-iingat po dahil minsan lang ang ating buhay at isa lang ang ating buhay. Kaya pag-ingatan po natin ito hanggang sa kukunin na ito ng Panginoon. Magtitiis lang muna tayo sa huling sandali ng ating buhay. Sa huling sandali, sana makamtan po natin ang ating kaligayahan. Muli po tayong kalaya sa COVID. Dahil sa hirap ng panahon na ito, sana muli pa tayong lumikaya at muli po tayong muli po tayong makalaya pa. Dahil sa hirap ng buhay ngayon, titiisin natin ang lahat at kakayanin ang mga pagsubok na to. Dahil pag mawala sa atin ang ating buhay, wala mang sino mang pwedeng magbabalik nito at tuluyan ang mawala ang mga mahal natin sa buhay. Kaya kayo dyan, ingat-ingatan po ninyo hindi lang ang iyong sarili, kundi ang lahat ng inyong mga mahal sa buhay. Dahil pag mawala sila sa inyo, hindi na sila muling babalik pa. Ang hirap talaga pag ganitong buhay natin. Pagdasal na lang natin na mawala pong virus. Dahil kung nandyan pa siya, paano na lang ating buhay para tayong ikinulong, hindi makalaya. Sana pagdating ng panahon, nabuo pa ang aming pamilya at nandyan pa ang aming mga magulang, ay muli pa namin silang mapapaligaya at mailabas man lamang sa labas, makalanghap man lang ng sariwang hangin. Dahil matatanda na po sila, kailangan natin kailangan nila ang isang pag-aaruga
Lampasan natin to. Huwag tayong bibitiw. Kapit lang. Makalaya din tayo sa pandemic na to. Mawawala to. At muli tayo magsama-samang ligaya. Muli nating mayakap ang isa't isa. Kaya ngayon, huwag ka munang lumapit sa akin. Di mo na kita lalapitan. Baka ako pa ang may dala ng COVID para sa'yo. Kaya iwasan mo natin ang ating sarili. Magtitiis muna tayo hanggang sa ito'y maging malaya na, maging mawala na ang COVID-19.